kapudibis, today kakain po tayo ng inihaw na cream dory, mga kapudibis. At meron tayong pampano, ensaladang talong, at meron tayong sausawan suka, mga kapudibis. Ang dringis natin, tubig. Mga kapudibis, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan, mga kapudibis, malinis na yung kamay namin. Mangantang kay Kapampangan. Manganta na po. At manganta na syempre po. meron din tayong itlog pala. Oo, ensaladang Ebon burong. Oo. Ayaw nga pala ensaladang to ng abening kain eh. Abe na karin ng ebon purong. Mapen. O, di ba? Higit kaya kasi yung ebon burong yung harap ko eh. Ay, Uy. yan. Ang paano. Siyempre, try natin to. Oh my God, kanyaman. Ensalada tayo. Ensalada, tapos itlog na maalat. Kamatis, sibuyas. Ay, ito na lang nga. Cream dory na lang ngayon. Tapos rice. Oh my God. Ang unang subo ay para sa inyo, mga kapudibi. Manganta na po. As. Naman. Alala sa mga inang nangyentil ang tayo talong niya. Naman yung ako, Davis. Kung may mangga pa yan natang. Ano ba? Niya. Eh, alam mangga kasi. Kasi iping tambali mo lupa mangga. Ay, yun naman. My God. Malatang sausawan nito. Nano? Suka. Karindori. Lagyan natin dito. Ano naman? Karindori tsaka ensalada ng talong. Naman. Nga. Blamat ko kakakain. Probinsya. Nga, tas magbudal pa kayo. Yan. Sarap. Akala ko kanina itlog to. Pork. Sarap na pala. Ayan, itlog.
Mm. Ay, kuya. Balal bet mitang pabebe parot eh. Makakatulay ito na. Saan gawin natin na? Hindi nga susubanan ko na. Ako ta magbuset. Mm-mm. Lago na. Sample nga. Tangga-gaga. Ay! Ayoko yun. Gusto ko yan. Nga nila. Sample. Sample nga. Game. Eb na. Ali, kunyari, nasipa mo. Nasi. Subahan daw. Ali, napin. Ito, itlog. Hindi na, naiya na ako. Ako na lang mag-isa. Walang ganito. Alagyan natin. Kulang, kamatis. Mamamurit na kami. Tumawa ko dito. Dahil tumang-tuwa ako sa mga ganun. May linak. Gawin natin yun siya. Yung isa kinakain ng gusto. Ang panip sa Pinodoro. Ano yun? Isang pamambalay lagi ta. Tawa ko ng tawa. Doon nakatube ka lang Ayun. Mag-tube ka ya. Ayun yung usok. Ayun yung ano doon eh. Yung nag-trending yung babae. Nakatube siya. Kaya tinaman pinamanitan eh. Puta yung babae makatin. Makasura lang Alvin. Diyan content siya. Pabebe paro din Makasura lang. May bug mo lang. Bisa ka lungog kayong kaya ka yung cellphone. Huwag ganyan. Baka may nanonood pala siya sa atin. Paboran mo eh. Di nagul ko kening yato ngayon eh. May pabebe mamang. Akit siya akit. Manyubo kayo. Makasura yun. Pasubahan ko na yaman. Buri naman. Subo ko na nga kayo. Eh, dami tong papeluan tong Jack and Boy. Oo. Papeluan. Yan. Masarap magluto na kayo. And gusto ko pong i-shoutout si yung apo ni Tita Nelly Pineda, si Agatha Vasquez. Ayan. Birthday niya sa August 1. Advance happy birthday. Ayan, August 1 siya. Ako naman August 2. Ayan. Advance happy birthday sa atin. And shoutout na din po sa inyong lahat. Sa mga gusto magpa-shoutout, mag-comment na din po kayo para sa next mukbang. Isa-shoutout po namin kayo. And syempre, Tita Olivia. Ayan, shoutout po kaya ka Tita Olivia, Tito Mac, Tita Nelly, Tita Cynthia, Ate Janet, Lumibaw, Lods Discarte. Ayan. Nanay Babe Kaluya. Siopaw, Baby Alison, Catherine Bago. Shoutout sa inyong lahat. And syempre, si Ruby Garsalia, Elis Garsalia, Camille Garsalia, Garsalia family from Nueva Ecija. Ang sarap, grabe. Gusto ni Tita Olivia yan, yung ganyan pagkain. Pag healthy food, gusto niya.
Shoutout po, Tita Olivia. Ayan mga kapudibis, agi sa may pamangan mi. Kita-kits sa susunod na po, Mang. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi mo, ah.